Ito pala siya, so pinipihit-pihit siyang ganyan. So first time ko lang kasi siya, and ano to meron sa dito sa dulo? Ano to? Wait lang. Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to do a swatch. Swatch lang kasi isa lang to, and try on itong Super Stay in Crayon na nabili ko sa Lazada. And yung price nito is nabili ko siya ng sale, $199. So nakalimutan ko na yung original price niya, and yung shade na pinili ko is number 35, Treat Yourself. So color, feeling ko color pink kasi parang pink yung lalagyan niya. So, ayan siya guys. So, binili ko pa siya last 12/12 sale, and now, hindi ko pa siya nabubuksan, and yung manufacturing date niya is 2019 and will expire on 2022. So, meron siyang 3 years lifespan, and this product is made in China, and yung grams niya is 1.2 grams. So, start na tayo guys. Buksan ko muna siya. So, curious akong i-try ito and buksan. Kasi nga, isang shade lang muna yung binili ko kasi baka hindi ko siya mabet or hindi maganda. So, ayan. So, ito yung itsura niya. Natanggal ko na yung kanyang, ano ba to? Ah, okay. Ganito pala siya. So, pinipihit-pihit siyang ganyan. So, first time ko lang kasi siya, and ano to meron sa dito sa dulo? Ano to? Wait lang. Para saan to? Sharpener. Niisip ko kung para saan tong sa dulo. So, meron siyang kasamang sharpener. So, ayan. So, kung tatasahan mo siya, so parang nangihinayang naman ako kung tatasahan natin siya ng ganun. So, ayan. So, ayokong pahabahin. Minsan kasi pag binubuksan ko siya, ginaganon ko siya ng sinasagad ko kung gaano kadaming laman niya. Minsan ayaw niya nang bumalik. So, hindi ko na lang yung gagawin kasi baka naisip ko baka hindi siya bumalik agad kapag pinalabas ko siya ng todo. So, by the way, wala pa akong lipstick kasi nga ititry ko siya sa aking lips. So, swatch ko muna siya sa akin ganito guys para mas makita nyo. Okay. So, ito yung shade niya. Ang tipid ko, so medyo ayan. So, ito yung shade niya. Treat Yourself. Parang medyo malapit na siya sa color ng aking relo sa bracelet ng aking watch. So, medyo nag-violet ba to? Parang pink yung color niya, pero pag sinwatch ko siyang ganyan, para siyang malapit na yung color niya sa violet. So, try ko na siya sa aking lips, guys. So, excited na ako. So, isang shade lang muna yung tinry ko. And also naman kasi, marami pa rin naman akong lipstick. Actually, hindi ako nakakaubos ng mga lipstick or lip tint. Usually, nag-e-expired siya. Medyo madami-dami na rin yung lips. Kasi actually, ako, madalang naman akong lumabas. So, hindi ako masyadong nag-lipstick. Nag-lipstick lang ako pag nag-vlog. So, ayan. Try ko na to sa aking lips, guys. So, parang may pagkamat yung color niya. Yung kanyang lipstick, may pagkamat. Okay. So, ito yung shade niya. Kasi nga, ayoko nang masyadong makapal. So, ayan na siya, guys. So, hindi ko masyadong kinapalan yung paglalagay nitong ink crayon. So, ayan na siya, guys. Ito yung shade na number 35 na Treat Yourself. Siguro, mas gusto ko pa dito is mas lighter pa. Yung parang natural lang. Yung parang wala ka lang lipstick. So, medyo napakapal pa yung paglalagay ko. So, ayan. So, babawasan ko lang siya ng slight. Para ayoko kasi nandun ito kakapal. Lalo na kapag pink yung color. So, ito na siya guys. Binawasan ko yung pagkakapal ng pink niya. Kasi ayoko nang masyadong makapal na pink kapag lalabas ako. Okay lang na makapal yung pagka-pink kapag may mga event, occasion, ganyan. Pero pag everyday use lang yung lalabas ako, ayoko na masyadong makapal yung lipstick ko. Kasi nga, syempre,
gusto ko pa rin yung medyo natural na look kahit naka-makeup tayo. Yung parang ganun. Kasi hindi naman lahat ng tao gusto lagi kang naka-makeup. May mga ganun kasing tao na ba yung puro naka-makeup. So, gusto ko parang natural din lang ang datingan. Parang ganun. So, gusto ko yung mga ganito lang ka-light yung pagka-makeup. So, ayan siya guys. Medyo similar yung color niya dito sa aking watch. So, okay naman pala siya. Maganda naman pala siya. So, okay rin pala. Maganda rin naman pala itong Super Stay Ink Crayon ng Maybelline. So, ito siya guys. Isa lang muna yung tinaray ko. And kapag may nagustuhan pa akong shade na maganda na ganito ulit. So, I will try to buy. Pero sabi ko nga, marami pa akong lipstick and hindi ko nga ako nakakaubos ng mga ganito. Kaya usually kapag nagtatry ako, isa lang talaga, dalawa lang talaga. Unless na lang talaga kapag nagustuhan ko talaga yung pagka-lipstick niya. So, bumibili ulit ako ng mga another 4 colors. Basta hanggang 5 lang lagi yung pinaka-maximum ko. So, depende pa rin sa price niya. Kapag mura, try natin bilhin lahat ng shade. Pero, dahil nga hindi naman tayo ganun kalaki ang budget para sa makeup. So, paisa-isa lang talaga yung pagtatry ko. And syempre, yung sa tingin ko na kahit bumibili ako is yung talagang magagamit ko talaga na lipstick or any makeup or pressed powder or foundation. So, yun na nga guys. There you go guys. Again, so ito na si Super Stay Ink Crayon in the shade of number 35 to treat yourself. So, yun na nga guys. There you go guys. Again, and thank you for watching my video. And again, see you in my next video. Bye!